Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami,
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan palak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Bitikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay... Metro's #1 Love Radio. Basic!
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Akala ko po noon, kapag ang asawa ko po ay hindi natutong magluto, ay okay lang sa akin. Kasi laging sinasabi ni Nicole Yala na okay lang yun. Yung pala, hindi naman talaga siya okay. Ala, Nicole, kasalanan mo. Kasi naman kayo, nagpapaniwala kayo sa akin. Sinasabi ko na sa inyo, ha? Huwag kayo nagpapaniwala sa lahat ng mga sinasabi ko. Ine-etches ko kayo since 2004. So ngayon, ang question niya is, kung paano i-convince yung kanyang wifey na matuto na magluto. Yan, di ba? Yan din ang okay. Sinabi ko na hindi naman dapat requirement sa isang babae pag nagpakasal. Lagi ko ito sinasabi, na marunong siyang magluto. Makalumang makalumang tradisyon, belief, kinagisnan noon na dapat ang babae ay marunong magluto. It is always an advantage. Siyempre naman, advantage talaga siya. Masarap yung feeling na ako ito yung never kong maririnig sa asawa ko and I'm okay with it. Never ko siyang maririnig na sasabihin niya in his lifetime habang magkasama kami sa aming forever na relationship, never kong maririnig na sasabihin niya na grabe, ang sarap ng luto ng misis ko. Hindi niya sasabihin yun. And na ako doon, I hope, and I pray na kalmado na siya. Correct. Ako kasi I'm okay with that I hope, wish, and I pray na he's really, truly okay with that. Diba? Kasi para sa akin, it is an advantage, yes, but it is not a requirement. Kasi din po yan yan din po ay may commitment na tinatawag. Kumbaga po sa radyo, kunyari kami dito po sa radyo, meron kaming naiisip na programa, for example. Ang unang tatanungin sa amin, 'di ba? Masusustain mo ba 'yan? Yung tipong 5 years later, ilang taon na nakalipas, sa tingin mo ba magagawa mo pa 'yan? Kapag ang sagot ay hindi, 'wag mo nang umpisahan, 'di ba? ang sa akin na pasensya ka na. Siyempre, nandun pa rin ako sa okay lang na hindi magluto. Ang sa akin, pwede mo siyang lambingin to cook for special occasions. For example, o kaya, try mo naman ngayon, ganyan, o kaya, yung mga ganon. Pero bang ito'y pwede maging mitya ng inyong relationship, hindi patas kasi, di ba, nung nag-umpisa kayo, I'm sure na pag-usapan nyo na yan, na wala siyang balak magluto or hindi siya nagluluto. Tapos ngayon, ngayon nakasal kayo, bigla nagreklamo ka, tigilan ako. Baka mamaya, tawagan ko yung jowa mo, yung misis mo, tapos tanungin ko rin sa kanya, ano mga kapintasan ng mister mo? Shout out ko sa ere. Alam mo, magkaiba yung marunong magluto kaysa sa masarap magluto. Pwedeng marunong ka. At iba rin yung masarap ka. Pwedeng hindi ka correct. Pwedeng hindi ka marunong magluto, hindi ka masarap magluto, pero masarap ka. Ayan. Bawi ka doon, friend. Sa masarap ka. Wala akong niluto. Ako lang kainin mo. Bawi ka dun, friend, di ba? So, ang sinasabi mo, Jegs, magkaiba yung marunong sa masarap. O bakit mo sinabi yan? Kasi may mga tao talaga na marunong magluto, pero yung lasa ay wali. Oo, pero pwede. Depende sa tao kasi, kagaya kami nung nagsisimula kami, binibiro ko nga yung asawa ko kasi sabi ko, ang lasa ng adobo mo, ang lasa ng mitsado mo, ang lasa ng sinigang mo, parang isa lang. Okay. But eventually, kasi nga, gusto niya talaga yung pagluluto
nai-enhance, Ayun. nababago. Kasi yun yung, alam mo, coming from the experience of Diego and his wife, mahalaga yung sinabi ni Diego na gusto niya kasi Oo, para yun ma-enhance. eh. So, malaking factor dito yung gusto ba ng misis mo yan? Yan, 'Di ba? oo. Kasi kung hindi niya talaga gusto, ang pwede na sa palagay ko parang pwedeng maging meeting halfway nyo is paminsan pwede siyang mag-try. Oo. 'Di ba? Pero yun nga, kung i-require mo siya lagi to the point na alam mo naman from the very beginning na hindi naman talaga siya ganon, mag-uumpisa talaga yan ng away. Oh, 'di ba sabi nilang masarap na luto with a happy heart? Yes. Yung 'di ba may kumakanta-kanta pa, may Correct. sumisipol-sipol. Kung parang napipilitan siya. Tama. Ba yan? Oo, kainis, kailangan ko lang tong gawin, 'di ba? For sure. Yung asim niyan, Oo. yung talagang hindi mo na yung asim ng sinigang na lulutuin Oo. niyan, nako, matindi. Yung kaya nga importante yung gusto niya kasi yung ikaw na nagluluto na i-excite ka Correct. na ito ipapatikim ko to, magugustuhan nila. Correct. Ayan. Hindi siya requirement. Oo, kasi From pag the naging heart. trabaho sa'yo yung pagluluto, True. iba na yan. Oo. Correct. Tsaka ano ba yung dynamics ng buhay ninyo? Does she even have time to Yan, do isa it? pa yan. Oo. 'Di ba? Pwede din sigurong baka wala rin talaga niyang oras, 'di ba? Tsaka hindi higit sa lahat gusto niya ba ito? Yan. 'Di ba? Is it something na magiging dedicated ba siyang gawin? Oo. Ako ang paniniwala ko, hanggat may misis na hindi marunong magluto, buhay po ang lahat ng mga Grab food, Tama. Food Panda, lahat ng restaurant. Oo. 'Di ba nakakatulong tayo sa ekonomiya ng Pilipinas, Oo. 'di ba? Pero may mga mister din na sila yung mahilig na magluto. Kaya nga, ito turo Sino ka ng turo, nagluluto? ba't ikaw na lang Ikaw kaya? na. Makautos ka din kasi. Baka naman gusto mong ikaw yung mag-try. Oo. 'Di ba, gumawa. Kasi ako nung mga early days ng pagsasama namin, ako nag-try din naman ako na gusto ko magluto eh. Nagtatanong ako sa guard namin na Oo. marunong magluto. Sabi ko, paano ba magluto ng dinuguan? Nag-try din naman ako eh. Sabi Kaya ko, lang, kakaya naman pero hindi kaya ng oras. yan, 'di ba, Oo, may yun eh. Kaya ko magluto. There are Oo. considerations, Oo. 'di ba? May mga ganun, pero 'di ba, may at ang isa sa mga consideration talaga diyan, oras, dedication, Oo. kung gusto, Yung focus mo ganyan. rin din. Kaya kagaya isang beses na sabi ng misis ko, magluluto siya ng tawag dito yung yung mapait. Ampalaya. Oo. Sabi niya pakibalatan. So ang ginawa ko, habang nanonood ako ng TV, Binabalatan mo. ko. Oo. Nagulat sa, ano hindi to? Hindi naman binabalatan. Ano ibig niyo sabihin na TN? Oo. Ito sabi mo balatan. Ang yabang mo pa eh. Tapos na. Nabalatan na yung ampalaya, di ba? Wala na balat yung ampalaya. Kasi anong punto nun? Maaaring hindi ka focus doon, wala kang oras gawin. In fairness naman ako, nag-try din naman ako. Oo. Kaya lang, hindi ko siya masustain Yan. dahil sa oras. Oo. Dahil sa oras, nung time na yon, pang umaga pa ako. Na for the longest time, 'di ba, pang umaga akong DJ. So hindi ko talaga trinay ko namang gawin mga 4 AM gising na ako. O tapos hanggang kailan ko 'to gagawin? Depende Diba? talaga sa dynamics Correct, ninyo. Oo. depende. So it's not, ako para sa akin, it's not a requirement, and importante lang din kayo, magkasundo kayo on meeting halfway kung papaano ba. Kasi Oo. ayaw din naman naming mga misis na malungkot ka talaga. Tama. 'Di ba? Ayaw namin. So babawi kami sa ibang mga bagay, Oo. 'di ba? Ganun na lang 'yun, Ayan. kabisyo. Oo. Kamainis sa misis mo, ako numero unong kukontak sa misis mo para tanungin sa kanya kung ano ang mga niya, kapintasan ng jowa mo. I-shout out ko ng bonggang-bongga. Oo, wag natin pilitin yung mga misis natin na maging sila na hindi naman sila. Instead, empower them True. kung ano yung gusto nila. Correct. At kung saan sila masaya at dun mo sila i-support. Oo. Yun nga, di ba? Diba? Ang sinasabi ni Coach Nicole Ayala as a strength Yes. coach. Di ba? Magnify the strength. Not the weakness. Oo. And I'm sure yung misis mo, hindi man siya magaling magluto, masarap magluto, uulitin ko, maaaring masarap naman siya. Yan. Yeah, di ba? Siya na naman pakain. Basta ganun na lang yon, di ba? Basta magnify the strength, not the weakness. And I'm sure siya din, si Mrs., I hope, yun din yung nakikita niya sa'yo. Oo. Sa halip na yung mga kapintasan niya yung nakikita niya lagi, di ba? Pinipili niyang makita kung ano yung strength mo, kung ano yung kalakasan mo. Baka siguro Ganun ikaw ang yun. magbago ng perspective. Kasi may Ayan. mga tao na gano'n na dapat ang mapangasawa ko, may requirements, Oo. yung ganito, yung napangasawa mo hindi nga gano'n. Siguro baka ikaw din pwedeng mag-konting
konting baguhin mo rin din yung Correct. expectation mo. Mag-a-adjust. Oo, mag-adjust. Ganyan. Alam nyo, important issues, take the strengths assessment test. Tama. And contact Coach Nicole PM nyo si Ayala. Nicole, kasi magbabago talaga buhay Correct, nyo. di ba? Hoy, Promise. Papaliyubong, galing hindi mo pa tinitake yung test. Apaka-busy mong tao, ha? Nandito kasi Boss, nandito kasi yung presidente ng Philippine Chamber of Commerce, Oo. Candelaria. Tama, boss. Diba? Isipin mo ha, sabi ko sa kanya mag-take ka ng ano. Pero alam ko wala siyang oras. Sa dami ng, tingnan mo, recording studio artist siya ngayon. Bigyan mo ng oras. Oo. Promise, magugulat ka sa sarili mo. Correct. Tapos dun ka mag-a-anchor dun sa strength mo. Oo. Ganon. O basta kung dun sa mga, ilang beses ko na to sinasabi, dun sa mga interesado, yan, PM na. Ayan, PM nyo, coach, magbabago yung buhay nyo, yung relationship, Ayan. trabaho, Correct. at ikaw mismo. Grabe no, makapag-promote ako. Kala mo naman ako may oras. Pagluluto nga, di ko magawa. Sige nga, Nicole, i-hire ka namin. Available ka ba? Hindi. Actually, may mga inquiry na nga ako. Lahat yun hindi ko nasagot. Apakayabang ko dun sa mga taong, huy, bawasan mo naman yung mga ginagawa mo. Pero ako mismo, daming ginagawa. Invite ka ng invite. Hindi sumasagot sa inquiry. Kasi walang oras. Kasi alam mo, iniisip ko, may nag-inquire. Hala, kailan ko kaya to gagawin? Pero yun ang pinakapunot dulo dyan, di ba? Magnify the strength always. Tama. Huwag yung weakness, kahinaan niya nga yun eh. Bakit Correct. tayo mag-focus doon? Kasama pa rin po ang kumiki ng ulo, Diego Bandido. At kumiki ng ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kanina pa may umaali-aligid Kaya dito nga eh, na parang nakakaramdam ako ng nakakaramdam. Kailan ba napupunta ka dito na ako naman yung may grasya at biyaya? Chares. Yun. Gusto ko yung mga patagong ganun lagi. Na para bang illegal yung binigay kahit hindi naman. Mga epekto. Ayan, 'di ba? Kaulo mo din 'to, 'di ba? Sige, Oh, yun. April daw yun. Yung May kailan? Thank you, boy. Thank Ayan. you. Oo. Oh. Yan. Sige, go. Oh, yeah. Oh. Nakakatawa siya pag pupunta siya dito. Yung pagtagaw na para bang yung kagabi. yung para Yung sa kagabi. epektos Oh, sa gabi. yung epektos na deliver na. Chares. Ayan, si Buboy Salongo ng DZRH Oh. drama. Drama. Yan, Ayan. 'di ba? Oo. Ganon. O siya, kami po i-exit muna kasi nga meron po kaming recording artist na kailangan bigyan ng panahon, oras at pagmamahal, ha? Tama. Focus nga natin si Papa Leo Bonggaling. Boss Focus namin natin, to, boss eh. namin yan. Boss Ayan. namin yan. Nako, Boss. bata mo kami. Ayan. Boss. Yan. Yan. 'Di ba? Alam mo kung bakit gusto ko siya ipa-focus? I'd like to focus on him kasi ang dami niyang ginagawa. Sa totoo lang yung strengths na test, nasabi ko na yan sa kanya. Noon. Kaya lang dahil alam ko namang hindi niya pa mabibigyan ng oras kasi nagpe-prepare siya para sa debut ng anak niya. Hands-on siya na daddy eh. Hindi ko sinesend kasi sayang yung pera. Sayang yung pambili ng coach, hindi niya magagawin. Feeling ko ang daming blind spot nito. Dami. Feeling ko talaga. Ano tingin mo sa kanya? Number one strength niya? Unang-una, may competition din to Sure eh. Hindi na. pa patalo eh. Sure na ang competition. Bida-bida din yan eh. Hampasin mo na ba ng belt mo? Natanggal yung belt ko. Hampasin ko na. Natanggal siya eh. Hindi ito magandang senyales. Natanggal siya, di ba? Pwede. May competition. Di ko sure kung may arranger, pero probably may ideation tulad mo. Ayan, oo. Madaming ideas. Sigurado yan. Kasi pag kinausap mo, daming 5 naiisip hours eh. na hindi pa rin kita Hindi pa kayo kasi tapos sa daming daming naiisip. daming naisip ideation. Saka ang dami niyang gustong gawin eh. Kaya nga. Tingin ko may eh. ideation. May ideation. Meron. Diba? Oo. Hindi, mag-test ka pa rin to confirm it. Oo, ganyan. Di ba, magugulat ka na ay, may ganito pala. At na-happy nga ako. At conscious ka na. Correct, conscious effort Oo. na parang ang ginagamit kong strength is ito. Oh. Like for example, kanina sabi ko, oy, eto na naman, Charm, pasensya na, yung ideation ko nagki-kick in. Bakit? Ano na namang sinuggest mo na? Na Hindi. nagpapataranta sa mga PA. Sabi ko kasi 'di ba, magpa-Father's Day na, why not we launch a campaign for the drivers kasi mga father. Mga tsuper. So ngayon pa lang Oo. dapat mag-isip na. June yun. Oo. Malapit na din. Ayan. Tama. Mga ganun. Pag may time ka na. Tulad ngayon, wala na tayong time. Exit na muna tayo. Okay. Oo, Sige. para makapag-record Basta na. contact Coach Nicole Ayala. Coach Nicole Ayala.
Parang mas better na, may marami naman akong singer, may option. Ayaw na lang mag-record. O sige. O usap tayo mamaya. Exit muna tayo. sige, bye. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3
hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lamang titikman dahil ganun ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no?
Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier.
Fire. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang
Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Len, isang guro dito sa Laguna. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para ibahagi ang isang mahalagang realization ko lately. Baka po sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ganito po kasi. Lumaki ako sa isang simpleng bayan kung saan halos magkakakilala ang lahat. Dito ako nag-aral mula elementary hanggang college. Sa bayang ito umiikot ang buong buhay ko. Nung college kami, iba-iba kami ng pangarap. May gustong maging engineer sa Maynila, may gustong mag-abroad, meron pang gustong maging milyonaryo bago mag-30. Ako naman, plano kong umalis ng probinsya kapag nakapagtapos na ako. Gusto ko makipagsapalaran. Tuklasin ang mas malaking mundo. Pero hindi nangyari. Solong anak lang kasi ako ni na mama at papa. Habang tumatagal, napapansin kong unti-unti na silang tumatanda. Si Papa na dating kayang magbuhat ng sako-sakong bigas, ngayon hinihingal na kapag matagal na nakatayo. Si Mama naman na dating sobrang liksi sa bahay, ngayon kailangan na magpahinga maya't maya dahil sumasakit na ang likod at tuhod. Nanatili ako sa probinsya at naging guro sa mismong eskwelahang pinanggalingan ko. Yung classroom na dating inuupuan ko bilang estudyante, ako na ngayon ang nakatayo sa harap. Nag-asawa na ako kalaunan pero dito pa rin kami nanirahan ng asawa ko sa parehong bayan para mabantayan ko pa rin sina mama at papa. Simple lang ang buhay namin. Hindi maluho, hindi enggrande, hindi Instagram-worthy. Kaya aminado akong may mga gabi talagang kine-question ko ang sarili ko. Kapag nakikita ko sa social media yung mga dati kong kaklase, di ko maiwasang mainggit. Yung isa nasa Canada na, may picture habang naglalakad sa snow. Yung isa may bagong sasakyan at sariling bahay. Yung isa naman kung saan-saang restaurant kumakain kasama ang pamilya. Habang ako, eto pa rin. Parehong banyo, parehong eskwelahan, parehong routine, araw-araw. May mga pagkakataong naiisip ko na baka napag-iwanan na talaga ako. Baka masyado akong naging kampante o baka naman kaya kulang lang talaga ako sa pangarap. Minsan pa nga pagkatapos ko mag-scroll sa newsfeed ko parang biglang lumiit yung tingin ko sa sarili ko. Pakiramdam ko, wala pa ako nararating. Hanggang sa nagkaroon kami ng reunion kamakailan. Doon, unti-unti kong nakita yung mga katotohanang hindi nakapost online. Yung kaklase kong lagi kong kinaiinggitan dahil may bagong kotse, umamin na halos hindi na siya makatulog kakaisip kung paano babayaran ang mga utang niya. Yung isa naming balikbayan, akala ko napakasarap ng buhay sa abroad. Ikwinento kung paano siya nagtatrabaho ng halos 2 shift araw-araw. Minsan daw umiiyak na lang siya sa pagod pero kailangan niyang kayanin para sa pamilya niya.
Yung kaklasikong panay post ng sweet family pictures at travel goals. Hindi na pala halos kinakausap ang asawa niya kapag walang camera. Papunta na daw actually sa hiwalayan. Habang nakikinig ako sa mga kwento nila, naisip ko na hindi pala talaga pare-pareho ang takbo ng buhay. May mga taong maagang umunlad pero maagang napagod. May mga taong mukhang masaya online pero wasak pala talaga sa totoong buhay. May mga taong malayo na ang narating pero sinakripisyo ang oras sa pamilya. Nasakripisyo din ang kanilang pahinga at sariling kaligayahan. Hindi man ako mayaman, hindi man ako nakakapag-post ng travel photos buwan-buwan at hindi man glamorous ang buhay ko. Araw-araw ko namang kasama ang pamilya ko. Nakakapagkape ako kasama sina mama at papa. Nakikita ko silang tumatawa. Nasasamahan ko sila sa check-up. At na-realize ko na hindi kabawasan sa pagkatao ang mabuhay ng payak. Hindi pala kabawasan kung hindi ka mabilis makarating sa success na standard ng ibang tao. Hindi naman kasi karera ang buhay. Iba-iba tayo ng starting line. Iba-iba tayo ng pace. At higit sa lahat, iba't iba tayo ng bigat na pasan. Sana po ay magsilbi itong paalala sa mga kapwa ko tagapakinig. Hindi po lahat na nakikita sa social media ay buong katotohanan. Curated ang mga posts. Pinipili lang ng marami kung anong bahagi ng buhay nila ang gusto nilang ipakita. Huwag nating maliitin ang sarili dahil hindi lang tayo kasing bilis ng iba. Hindi sukatan ng tagumpay ang dami ng stamp sa passport, ang laki ng bahay, o kinang ng buhay online. Minsan, ang tunay na successful ay yung taong payapa pag natutulog sa gabi at kontento sa buhay sa kung ano ang meron siya. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang Kainis, ang ganda na ng pagbasa ko eh. Andun na eh. Nabilaukan. Ano ba yan? Nakakainis naman. Nag-uunahan na naman ng mga Nicoliana sa utak mo. Oo, sa utak ko kasi hindi ko alam kung anong gustong sabihin eh. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Len. Teacher Len, maraming salamat Correct. sa iyong kwento. Thank you so much, Diego Bandido, for saying Teacher Len. Una, doon natin i-focus yung pagpapasalamat kay Teacher Len. Yes. Kasi hanggat may mga taong katulad mo na gustong bumalik sa pinanggalingan at gusto pa ring magturo sa kanilang pinanggalingan, hanggat may mga taong tulad mo, marami ang magiging magandang produkto nito. Marami ang magiging doktor, Yes. marami ang magiging engineer, marami ang magiging social media creator, influencer, magagaling creative sa mga ahensya, ganyan, nang dahil sa mga nagtuturo. Kaya Ayan. mabuhay ka, Teacher Len, and salamat. Thank diba? you for teaching us. Correct. Diba? Wala pong DJ, walang magaling na administrator, walang CEO na magaling, walang manager, supervisor, and strengths coach. Kung wala siyang coach. Tama. Kung wala siyang teacher. Tama. 'Di ba? Walang basketballista Oo. na star kung wala siyang coach na Tama. magtuturo. So Even biblically speaking, walang mga prophets, walang mga apostles kung walang mga mentors. Kung wala Like nagturo. kaya nga si Jesus Christ sinuruan niya yung mga apostles. Yan. O, Diba? 'di ba? So, pasalamat kami dyan. 'Di ba? Dyan sa part na yan. For us, kung hindi mo nakikita yan as successful, for us who are outside of the box, we see that as successful. Yes, oo. Successful ka dun sa dun sa
larangan yan. Ang success naman po kasi, hindi lang isa talaga ang definition yan. Tama. Iba-iba tayo ng definition ng success. Kapag ka tinatanong ako kung anong definition ng success, ang lagi kong sinasabi, peace of mind. Sa dami ng mga pinagdaanan kung anik-anik na mga bagay-bagay at challenges in life, bumabalik ako sa I think you are most successful when you have peace of mind. In whatever form. Iba-iba rin yan. Peace of mind ba pagdating sa karera or career? Peace of mind ba pagdating sa pamilya? Basta basically peace of mind. Hindi ko rin naman at hindi natin dapat i-judge kung ang definition na ng success ay maging millionaire at 30 at billionaire at 50. Correct. Sino yung mga billionaire na? Diba? Iba-iba ng definition ng success Totoo. Kanina nung pinapakinggan ko habang binabasa mo ni Nicole yung ang daming mga ideas na naman na sumasabog sa utak ko. Kaya sabi ko baka makalimutan ko to. Kaya ninote ko, sabi ko na your success is defined by where you are right now. Hindi kung ano yung naabot ng iba. Hindi ito pwedeng kasi yung naging problema natin. Sinabi niya rin yun. Which sa umpisa, ito yung naging basehan ni Teacher Ling kasi parang nale-left out siya. Correct. Na parang Kasi napag-iwanan. Pag-iwanan na ba ako? Kasi naisa-isa mo talaga yung mga tropa mo eh. And ang ganda lang din, very teacher-like yung pagkakalahad mo. Kasi nadala mo kami dun sa buhay na mga kaklase mo with your words. Until nung reunion, di ba? Na nalaman niya. Na nalaman mo. At na-realize din namin na it's really not about what you see online. Hindi po lahat ng kumikinang online ay tunay na kumikinang sa buhay. Sa totoong buhay. Kasi marami po talaga ang curated content. Lalo pa sa mundo ng AI. Alam mo, ang isa sa mga hindi ko makakalimutan na nakita ko sa social media, parang paki-edit naman po, sabi niya. Lagay niyo po kami ang pamilya namin na ilagay niyo po sa magandang lugar. I think umabot ito ng mga 18,000 comments. Pilipino yun eh. Tapos ang original photo is nanay, tatay, 3 anak. Tapos ang background nila ay barong-barong. So napakasimple, napakapayak ng buhay. Ang galing ng mga edits na para bang nandun talaga sila sa Alaska. Biglang nakasuot sila ng coat, biglang nakasuot sila ng mga boots, 'di ba? Biglang ang ganda ng mga background ganyan. So bakit ko to sinasabi? It's easy to create something online. Lalo to na create ngayon, an illusion. diba? AI. Sabi ko nga sa'yo dun sa 18,000 comments na yun, halos lahat AI na para bang totoo. Na kung ikaw ay hindi sanay, alam mo kagad eh. Alam mo kagad na grabe, sumakses na talaga siya sa buhay. Correct. 'Di ba? Pero kung sanay ka, alam mong posibleng AI to. Ibig sabihin, everything might be curated. Hindi naman lahat. Siguro madami din naman diyang totoo, 'di ba? Pero madami din naman diyan na curated lang. Ibig sabihin, ginawa lang for the Instagram, ginawa for the gram to make sure lang na maganda yung feed, 'di ba? Yung mga ganon. Meron ako isang friend na ganyan, Jegs. Yung kanyang Instagram account, sobrang isa lang yung you or shade. Parang basta isa lang siya, mahilig kasi siya magdagat. So kahit na yung mga dagat na napupuntahan niya na hindi talaga maganda, pag pinost niya, dahil may look yung yung page niya na certain kind of blue, akala mo talaga nasa Maldives. Akala mo talaga nasa Balabac Island. Alam mo yun, na sobrang ganda. Why am I saying this? Kasi curated. Ginawa, Totoo. inayos. Pero nakita ko yung beach na yun, hindi ganun yun eh. Diba? So, hindi natin pwedeng basihan. Lahat naman sa social media, you want the best eh. Correct. Hindi ka naman maglalagay ng mga alanganin. Kaya nga, kinocurate yung picture, Yan. di ba? Yung mga purse, di ba? True. Wala nang ano. Di ba? Ay, nako! Nabitin tayo, Teacher Len. Pag-usapan natin to sa podcast. Tama!